Gari chika-chika man sana yan gayon. Yugo-yugo mo di kalibri. Gari matibayo no naman kitang maray. Maluyahon pa po kita. Baka pag kita araw kang katibay. Ang hapon ni Vipe Henry. Iyan ang hapot. O nasa DZJB ngayon na Henry. Maseda. Kay Henry M. Kamugabos, ayos. Tinig Priority sa tuyang prioridad, mga tugang ang serbisyo sa Banuan. Di po ni man na kolor na sa tuyang kikilingan, kundi mga tugang sukpulor nin kaputian. uyan. Maray pong paghilingon pag nakaputi. Ang hapon ni Vipe Henry. Ano yan, nakaputi? Maputi. Pwede man na morena. Depende sa Good morning, Pilipinas! Mga Bicolano sa man na partikan mundo. Depong personalan, si Henry M. tagahapot lang, maghaputan kan banwa na dapat masimagan kan mga nanunungdan. Ini po mga tugang anhapot. Didi po sa DCGB. Taon may mga makakahuron kita. Sa trabaho. Nagkapirang mga issues, mga tugang sa tuya tabing kapalibutan, mga lugar, mga tugang na pwede niya itong maraman. Dili po sa tuyang lugar, mga tugang, good morning po sa mga kababayan niya to. May mga birthday ngunyan, Haber Day, Haber Day, Haber Day. Para po sa mga reactions, mag-text lang tabi sa 0969-088-5548, 0966-203-0034. Henry Maceda. Gari naglalala mga tugang an ragubkang bulkan na. Kredibilidad ay tu. Kaso bago pag matakong aga, makusugon suhurog-hudog kang bulkan. Ha? Magpreparar po kita buda, mag-ingat kita ha. Hello? Hello? Hello, BP. Yes sir, good morning. Iyo, makusukon talaga ako yan na bulkan. Tadi, masara ni sa kuya baga. At tayo nga ni Migo, ako, perang taon na akong kukover kan mayunam, perang bis ng eruption yan. Saro talaga Migo sa mga posibleng activate kang bulkan na baka mas makusog. Iyan na Iyo. nakakadangog kita ki-rumbling sounds. Iyo, baga ang Diba? sabi ba ang PP, nagsasakatag magma niya. Yes. Oo. Tadi, manan maribok PP, kung dahil nag-aangat, Tama. ang kagayunan talaga, kasi nagbubulos kahit papano. Oo. Umaga, nababawasan sa pressure duman sa taas. Yeah. O ni BP, Opo. ang pressure. Ang apot ko, nada, pwede if ever man, yan na Aleko, Oo. very controversial mo niya na dako nagataram na ipapaprivatize whatsoever. Okay. Makaka-decide ka ng BP ang politiko, makaka-decide ka ng Aleko, kundi Yeah. kita o yun. Oo, okay. Diba? Kung yan tabaga yan, kita ba kang nagsadirikan, diba? Yeah, correct. Kung sa doon, maagmango na bago Yeah. yan mangyari. Yan, okay. Tama itong sabi ni President Glenn na sa mga tigtataram ni Sally ko, tama ito. Dapat itong unang tutukan ninda. Dapat naging araw ito kada kulang Yeah. utang ta. Yeah. Ang utang ninda, utang tama ng DP. Ay, utang tayan. Di man pwedeng Diba? bakot-utang. Oo. Bakit pwedeng bakot-utang BP, yan? ang sarap panday ko nagsabutan, Yeah. kang during nga apek, may utang pa, nagada ito, pigubukod ka nga ko. Yeah, correct. Oo. Tama, Migo. Di ba? Diba? Dumagkita ko na sa punto na di ko na kita magwa para air struggle na Yes. magpuna na magkita ka mga sabi ko na. Kaya nga, ipa-privatize na naman ni Pulutan. Kita ka ang pa-decide kung ipa-privatize o dahi. Okay. Kita baga ang mga tagsadiri ka, BP? Yeah. Iyo baga. Kita nagbubuhay ka. Kita nagbabayad kang consumption ta. Correct. Diba? O, aliuntang ko na, sa kuya man, aliuntang ko na yan ang mga haka-haka na T1 de la Cruz, pwede mag-privatize ka. Kalukuhan baga? Yeah. De pa binaabot diyan. Kuan pa sana yan. Gari Sige. mga haka, mga kuan pa sana gari. Kun sa sigid puro pa sana kang giho yan. Ayun, Di ba? tama. Okay. Thank you. Okay, thank you amigo. Alright. TV may tinig na Yan tabi an sa tuya mga tugang na kuan na hilingon tabi sa mga maabot na aldaw tungkol dyan sa sitwasyon kan Aleko sa ngunyan. May kanya-kanyang mga opinyon, kadakol na mga opinyon. In pakasuhapon, so grupo kan Albay, sandali lang Albay Renewable Energy, no? Albay
Renewable Energy Alliance, mga tugang na nagatindir nga na kita kang press con kasuhapon. Saro yan sa mga pinagdiskuter ninda, may kinaraman po dyan sa pagkontra mga tugang sa privatisasyon kan Aleco. Na-testing naman ang gad kan mga nakaaging aldaw. Pero ngunyan, dahil pa mangkupoki gari makusog na hero para mga tugang i-privatize tabi an electric cooperative. Apera kan sunaging lakdang kan Mayor's League. Nasa sendang pagtiripon, mga tugang nagmeeting. Sa meeting ninda, mga tugang yaon tabi so kwan, yaon tabi so yaon so Representative kan Meralco, buda so Aleco. Duman ito namakot na naman na mga pangyaring ito na baka ngayon maglaog so Meralco whatever sa Satuya tabing Albay Electric Cooperative. Pero as of now mananggad, ang hapot diyan kung kita satisfied kita sa serbisyo kan Aleco. 'Di ba? Kung may dissatisfaction kita, anon mga ways to improve mga tugang the services of Aleco? Kung dahil kitang dissatisfaction, mga tugang, anon mga bagay-bagay kung paano kita makatabang sa Aleco? 'Di ba? Or in every organization, pinmedyan ki certain percentage mga tugang na may dissatisfaction. Pero pag majority sa mga miyembro, mga tugang anigwatabi ki satisfaction, may kinaaraman sa siring na bagay, may satisfaction kita, majority kayan, medyo magayon mga tugang andalagan, di ba? Yan tabi nabangan niya to sa mga maabot na aldaw. Didi po sa Satuyang probinsya ta. Si Governor Rosal, habo na nga ni magpaparatataram ka iyan kung ano ang sendang kung ano ang pwedeng gibuhon diyan naghiro naman sa kan naabo naman paluwas ki statement may kinaraman sa siring na bagay. Nakaurong ko tabi kan personal mga tugang si Governor ta pigaradalan nga yan re kung ano nga tabi ang dapat nagibuhon sa Albay Electric Cooperative. Okay? O di sige, oras natin, mga tugang mga 9 before 8 o'clock in the morning. Taon-taon, may interview kita sa bagong Deputy Commander kan Philippine Coast Guard, mga tugang Education and Doctrine Command. Yan, ha? Mamaya, ha? So, kakauronon tatabi si Commodore Ivan Roldan kan Philippine Coast Guard. Live iyan, mga tugang via Zoom, hindi po sa Satuyang istasyon. Iyan ang abangan niya to, hindi po sa Satuya na programa. No, ganyan pala na aldaw, mientras tanto, may nagkatulad sa Kuya Digdi na invitasyon. Good morning tabi sa mga friends ta dyan. Si Judge Adel, ang bidbid ko Kuya Digdi sa grupong ini, sandali lang ang bibig ko sa grupong ini, si Judge Adel, tabi Judge, kasabay ko sa BSP, no? Tabi, may deklara mo siya naghatod ka ini, ngunyan aga kayo ng imbitasyon na ini. Congratulations sa the Church of Jesus Christ of Latter-day Saints. Yan. Congratulations tabi. May imbitasyon sa Kuya Digdi sa Kwanpalan sa maabot na Saturday, August 8, 9 o'clock to 10 a.m. Igwa tabi sinda ki groundbreaking na ceremony yan po sa Naga City, Naga, Philippines Temple groundbreaking tabi yan ha. Bisita ninda si Elder Steven Shamway of the Philippines Area Presidency. Iyo po ma-preside mga tugang kan sinabi ng pagtiripon. Yan. Congratulations ha. Tabi mga mga kapatid, no? Mga brothers, mga kasarabay niya to diyan ha. So Temple of the Church of Jesus Christ of Latter-day Saints iga po nin regular na sabi di temples of the Church of Latter-day Saints differ from meeting house or chapels where members gather for regular Sunday worship. The temple is considered as the house of Lord. Yan.
where the teaching of Jesus Christ are reaffirmed through sacred ordinances and covenants, including marriage, baptism, and other promises that unite families for eternity. The groundbreaking of Naga Philippines Temple is a sacred and meaningful milestone for the church and the community. Kaya pala ini sara Madam Sira Madin na si Mading malilingawon talaga ako So sa Kuyang Madion, tabi na dating Vice President dyan sa Bicol University, pag may mga activities nag-promote sin dadigdi, mga tugang, perming priority ang family. Yeah? Sinda pala mapatindog da tabi nin 3.7 hectare site. The temple will be built on a 3.8 hectare site in Barangay Concepcion Grande, Naga City, with plans for a one-story temple of approximately 1,750 square meters and ancillary building and meeting house. Wow! Congratulations, Tabi, ha? In advance, Tabi, sa mga amigo ta dyan. Then, reflecting the continued growth of the church in the country, we are more than 900,000 Latter-day Saints worship in nearly 1,400 congregation. Wow. We would like to, alright, sige po. Thank you so much for this invitation. Tabi nakapirma, Eda Brohan Kalimlim, Director, Legazpi Area Communication Coordinating Center, Council, Church of Jesus Christ of Latter-day Saints. Yan. Sige po. Thank you so much sa invitation. Magayon ang invitation nila. Ang groundbreaking, mga tugang, gigibon tabi sa Sabado, August 8, 9 a.m. Yan. Alright? O sige. Anong alaw ang August 8? Ay Sabado eh. Anyway, hilingon ko po ha, mga pag-iriba, mga amigo. Kasi hanggang 8:30 ang programa ko pag Agosto pag Sabado, dahil lang tayo po kita kay Radyo Klinika. Anyway, tingnan natin ha. Kung yan po ay kung luluubin, sabi nga, kung luluubin ng ating Panginoon, tayo po ay magkikita-kita. Tama. At kung yan po ay gugustuhin, sabi nga, ng ating Panginoong Diyos, Panginoong Hesus, na tayo po ay magkita-kita, magkikita-kita po tayo. Kahit saan man tayo pwede pong magkita-kita. Yeah, di ba? Alright. Mga tugang, yun po yan, ang mga, thank you po sa mga friends na dyan sa, the Church of Jesus Christ of Latter-day Saints. Tamang pag-pronounce. Baka salang pag-pronounce na kayo. Di tama ba? O later, basta yun, ay ba arog po kaya? Sorry po, baka na-mispronounce ko. Pero garo-arog kan so, tama na pag-pronounce kaya ni. Anyway, please correct me na lang po kung nasala ako, ha? Pero garo iyan so tama na pagka-pronounce tabi kan sa indang grupo. Alright? Okay. Now, good morning kay Megong Noel Manalo at saka good morning tabi sa mga kababayan ta dyan na may mga birthday ngunyan pong aldaw. Para ay salamat nga pala ha kay Madam Monet at saka kay Sir Dan. Salamaton tabi sa masira mo na ibos. Yan pigpamahawan mi ngunyan na aga. Tidi po mga tugang sa DCGB, solve ang ibos dasal masiramon. Tabi na pinadara ta birthday ngunyan ni Denver na Balana. Yan ano yan ang sartuya na magiging ganun ipig siguro mo Kararawan miman sana po yan. Kararawan miman sana. Taon-taon mga tugang, pag-check mo nga mag-intro ba si Kwan? Mag-intro ba si Angel? Mag-report si Angel? Wala man? Okay, sige. Okay, hello, good morning, pare. Pare, good morning. Off there? Oh, sige daw. Yeah, okay. Hello. Apo, off there. Tama pala. Latter. Tama. Very good. At least tama. Tuminama mangyari ako pare. Latter. Latter ba sinabi ko? Okay. Sige. Okay, thank you. Alright. Okay, thank you. Tinamaan mangyari. Kaya,
Mas pa rin naghahapot. Tangan nila kita na sala, di ba? Alright. Bueno. Oras Pilipinas, alas 8 na po din aga, mga tugang sa DCGB. Oy, para po duman sa mga ko natin, mga liver lovers natin. Sa dami ng kung anong sakit na kumakalat, influenza, sipon, ubo at iba pa, nakakalimot tayo sa iba't ibang sakit na maaring tumama tulad ng sakit ng atay, dulot ng stress, matatabang pagkain at alak, kawawang atay. Wag naman, gusto mo bang magkaroon ng liver disease tulad ng fatty liver? Huwag pabayaan ang kalusugan ng atay, proper diet at exercise. At ngayon, meron ng Liver Aid Pro. You heard that right, Liver Aid Pro. Ibang Liver Aid ito, may silimarina, may vitamins pa, vitamins B1, B6, B9 at vitamin B12. Karagdagang nutrisyon para sa mas malakas na proteksyon. Ito pa ang Pro. Ang Liver Aid Pro ay hepatic protector. Bukod sa proteksyon, ito ay nagpapagaling ng liver injury. It prevents damage sa liver cells and aids in regeneration. Ang nadamage na atay maaring muling bumalik sa dating buo at malusog na anyo. Ito pa ang pinaka-pro. Ang Liver Aid Pro ay over-the-counter OTC drug dahil ito ay maaring maging support o makakatulong sa treatment ng iba't ibang chronic inflammatory disease ng liver tulad ng alcoholic and non-alcoholic fatty liver, viral hepatitis at liver cirrhosis. Ganun pa man OTC ang Liver Aid Pro, hindi kailangan ng doctor's prescription. Ano pang hanapin mo sa Liver Aid Pro? Pro Liver, Protection, Pro Health, Pro Treatment, basta may healthy lifestyle, sakto ang Liver Aid Pro. Mag-liver up na. Ang Liver Aid Pro ay available po sa Mercury Drug, Watson, South Star Drug, and leading drugstores nationwide. Silimarin Plus Multivitamins is the generic name of Liver Aid Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Mga tugang, aramon tadawan mga dagdag na report hali po dyan sa luwas. 19 katawo sinurusog ang Kapitolyo Provincial Canalbay pasiring kay Governor Rosal nata daw ta bilang pati 19 katao. Ano daw ang problema kay ni na 19 kataong ini kung nata duminuman kay Governor? Anhapot, kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Karen, good morning Karen. Yes, VP Henry. Ikaduwa na ini, kansuinot na nagsurusog na grupo. Actually, 19 mga persona na nagpamiridbid na mga informal settler sa Barangay Trescan, Orosite, Legazpi City ang suminurusog bigla sa Kapitolyo Provincial kasapon. Tangani isa na humagad ng tabang kay Governor Noel Rizal sa saindang relokasyon. Ini matapos na mapag-araman kan DCGB News na nagkaralang ini sa na-receiving order sa korte na notice to vacate o ipinahiling sa Indakan Barangay na notisya na may 10 aldaw na sa naining dapat ibakante ang sendang pinag-iiristaran dahil may ipinaluwas na ang korteng order na umarali na ini dahil sa pribadong lot ini. Ngunyan Henry, personal na nakaulay kan DCGB News ang Karen, go ahead Karen. Naputol si Karen. Naputol. Karen, go ahead please. Pagkiri dial giraray. Anong katuyuhan ka ng mga informal settlers na yan? Buda nata kay Governor Domino man yan. Sige Karen. Nakaulay ko si Engineer Karen Olaires ang Pamayukan Provincial Human Settlement Office. Ang rason palang depende sa pagharagad kay ning tabang kay Governor Rizal tangani na matawan inirelokasyon umaistaran sa mga masunod pang aldaw dahil nga ni ito 10 aldaw na sana an itinaong palugit kan korte na umarali na ini sa pinag-iistaran sa Parsing Riles kana Barangay Orosite dahil nga ni ito sinabing pribadong lot ini mantang sa mismong meeting na ginibo inarabisuhan ini ni Engineer Olaires na bilang pagsunod sa protocol dapat ang LGU Legazpi na ang padumanan kansiling na concern bilang iyong may pinaka-jurisdiction kay ni tangani na kung may available resettlement site man ang syudad, natural, duman in ipapamurugtak. Halagad sinabi man ni Engineer Olaires na kung in kaso man, wala na option ang syudad para sa mga ini, sa kasanamatabang ang probinsya, halagad ang presenting available na resettlement kan probinsya, sa ginubatan. Ngunyan,
Dahil sa isyong ini, as in bilang pagsunod kan probinsya sa protocol, as in day man na makamati pinagatibo ang LGU Legazpi sa pagsurusog na ini, pinag-refer na ini sa Office of the Resettlement and Housing kan City Government of Legazpi, tangani na mapaghurunan kung ano bitan ang remedios kan mga ini o ano ang itataong remedios sa mga ini na magkaigwanin istaran pagkatapos ng 10 aldaw. Dahil ang bitan rin, sinabi ni Engineer Colaires na day kaming jurisdiction dyan dahil sa under or irarom kamo ang LGU Legazpi. Ngayon yung bitan bilang balansyadong pagbabareta, pinagasusugman nga to ang lado kana Office of the Resettlement and Housing kan City Government of Legazpi. Dahil ta talagang biriglaan, sinabing kan na-receive ng gadto order, talagang nagsurusog ini sa probinsya, uminaragad ng tabang. Kaya nga ni, anong sabi sa imo ka nag-follow up ka sa city government? Dahil pabitan, Di ka pa nagduman. ko pa yun yan. Iyo. No, nangalas man niya ako, duminalagan sinang inot sa provincial government, di ba? Na gari mas madali mananggad. May punto naman si attorney. May mas madali mananggad kung sa city government magtabang, tayo may immediate access diyan sa barangay Orosite. Yes, Although ang Orosite, yaon sa probinsya Canalbay, di ba? Pero ang provincial government, ang sakop niya, buong dakula. Kaya, ikaw pa mga nakakasakop senda bago mabot sa provincial government. Yes, sabi ko. Kaya, mas maray man ang gada duman sinda sa... Ano, tanong istorya sa likodan ka ining looting ini napig-istaran ninda? Sa inyong parte sa Riles? Sabi bitan rin, ang nai-imagine ko, ining Sinda parte dyan? papalaog ka sa may arko kan Orosite, maagi ka pa baga sa barangay hall, tapos igwa dyan ki Riles. Di ko masabutan kung sa right or sa left side, actually mga 67 palan inibitan din ng mga arong, ang talagang pipagbakit, pero 19 mga personas yung nagduruman, tangani na matabangan ini na magkaigo si aron sa mga masunod na daw. Okay. Sige, i-research mo Kimaray, tangani na, kano yan, makuha Kimaray ang buong istorya. Nata na sa diri iyan kang natata pinahali sinda. Kung sabihin, nagharong sinda na may tag sa diri. Diba? Gusto ko malakutan sa barangay. Sintag sa diri kayan, diba? Sintag sa diri kayan, buda natata sinda nagharong diyan na may tag sa diri palan. O what are the stories behind? Anong istorya sa likodan ka iyan na so desisyon kang korte pinaboran so nagkaklamar kang lote? Yes, diba? Tapos siyempre, ang korte, balansado ang trato ka iyan, uminagan sa proseso, uminagi sa kung ano, yan na bagay. Kaya, nagdesisyon sa korte na sindang evacuate ang naistara ninda, tabako ninda yan. Pero di taram kung ano sa likod na istorya kayan, mananggan, kaya dapat ladupon ta Kimaray, kung nata iyan, and then, ang saro sa may jurisdiction ka na mas madaling makakatabang sa inda, iyoan City Government of Legazpi. Roger, on the public okay? O, sige. Yan, kita di sa Office of the Resettlement and Housing ng City Government, aputong tanlado kay ni kung ano ang remedios na pwedeng itao sa mga informal settlers na 10 days ipag-arali na o basit na duman sa pinag-isaran dahil may order na. Parang ala din siguro yun. Salamat Karen sa report. Hali po dyan sa luwas. 8:05 oras mga tugang sa Pilipinas. Nasa linya po via Zoom ang bagong Deputy Commander of the Philippine Coast Guard Education, Training and Doctrine Command. Mitig, go ahead muna. Tanungan natin mamaya kung ano ang kwan nito, kung ano ang ano yan. Ano itong opisinang to? Education, Coast Guard, Education, Training and Doctrine Command. Iyan, ha? At saka, mga tugang, may mga kahaputan pa kita digdi kay sa mga kakaoron dahil po siya mga tugang ang saro sa sabi nga ni kung ito very open sa media ini. Ining lalaking ini, very open sa media ini. Mga tugang sabi nga ni nalab ini kan media ta, open siya sa communication sa mga taga-media. Bako ide ni mga kuan wala siya masyadong mga mga ORSOP, mga protocol kung ano. Pag available siya, minasimbag siya sa kaputan kan media. And ako nasasala, siya po taga-ginawatan. Di ba? Yung report ni Jimmy, naalala nyo, report ni Jimmy, and may nadrangog ako, mga tugang na ini balan, pig-apod na, man of the many first, ay halos pareho kaming duwa pala. Gusto ko una ako.
gusto ko, ako lang pati, hindi pwedeng kami. Gusto ko, ako lang. Mga tugang, ang presente po na commander kan Philippine Coast Guard sa Bicol. Pero Joe po for transfer ini. Parte po kan sa iyang promotion. Mga tugang, Commodore Ivan Roldan. Commodore, marhay na aga po sa imo. Good morning, welcome po sa ating programa. Maranelda po, Sir Henry, kumusta po kayo dyan? Yes, okay po sir. Salamat din po sa oras ninyo sir. Unang-una, congratulations sa promotion po ninyo sir. Mabuhay po kayo. Ayo po, maraming salamat sa inyong pagbati at sa ating mga kababayan sa Kabikulan. Maranelda po sa Tuyaga Boss. Yeah. Sir, totoo bang taga-Ginubatan kayo? Kasi napag-uusapan kayo ng MORMS at saka ng LGU Ginubatan po, Commodore? Ako'y tubong Ginubatan Albay, dyan po sa Morgay Street, Inamnan Grande, Ginubatan Albay. Dyan po ako lumaki, dyan ako nag-elementary sa Ginubatan West Central Elementary School. Opo. At nung ako'y nag-high school ay napunta po ako sa Marcial Oranyola Memorial School. Hanggang nakagraduate po ako ng 1991. At lumipat na po sa PMMA, yung ating Philippine Merchant Marine Academy, Oho. na noon ay nasa Port Bonifacio, Metro Manila. Ayun. So, hindi sir malayo ang pagkakataon na babalik po kayo ng Ginubatan sa imang pagkakataon para sa serbisyo publiko. Hirap po isipin yun. Pero dito muna po tayo sa pasamantalang responsibilidad natin. Ako sir, sa totoo, hindi yung biro kaninang sinabi ko ha, nalab kayo ng media at sa iba pang mga kababayan natin sa Bicol kasi very open kayo sa lahat. Ay, Ano, opo. very Maraming open salamat kayo. po. Yeah, Maraming opo. salamat din po sa ating mga kaibigan sa media. Opo. Sir, bakit po tinatawag kayo na man of the many first? Ito'y katawagan lang siguro dahil nung in-introduce ko kasi yung Water Search and Rescue Aha. sa na flagship program ko nung ako'y nag-assume dyan sa Coast Guard District Bicol. Mhm. At ito'y nagbunga ng maraming mga pagkakataon katulad ng first WASAR or Water Search and Rescue trainers Opo. sa ating mga interagencies katulad ng mga kasama natin sa PDRMO, MDRMO, CDRMO, maging yung ating mga interagencies sa mga uniform personnel. At hindi lang ito, pati sa education sector, Opo. ay nagkaroon din tayo ng tinatawag na session guide para sa awareness and demonstration sa lahat ng mga eskwela nito, mula sa elementary hanggang sa college. Ayun. Para sa gayon ay aware sila patungkol sa mga alam mo na ngayon ay puro na tayo baha-baha at kailangan natin may ligtas sa ating sarili. Ngayon ay hindi lang dyan, kundi sa mga Boy Scout at ito'y mga, pati sa mga executive, kaya sinabi na awareness. Ngunit ang kagandahan pa nito Opo. ay transform natin ito into sports para hindi naman sila stress, kundi ay sa pamagitan ng sports ay naalala nila na dapat sila maging skill, no? Competent. Opo. Kaya dinesign natin yung tinatawag na Water Search and Rescue Olympics. Mhm. Pagmula noong 2025 ay ginawa natin sa regional level, na ginawa natin sa Matayong Masbate. Opo. At ito yung naging matagumpay na sinalihan ng iba-ibang agencies ng ating gobyerno sa regional level. Yeah. Nandiyan yung PNP, yung AP, yung BP, at iba pa ng mga MDR, PDR. At na-replica pa ito noong 2026, just recently, Opo. dito sa noong June 24, ay nakapagsagawa tayo ng WASAR Olympics for the second time around. Yeah, At yeah. ito ay pinangalanan ng National Water Search and Rescue Olympics. Ayun. Kaya Sir Henry, ito Yeah. ay malaking breakthrough sa Kabikulan, yung ating ginawang flagship program. Kaya naman yung ating mga kaibigan sa media ay nagkaroon ng pagtawag sa atin na Man of the Many First. Ayun, yung pala. Sir, may tatanong ako sa inyo mamaya tungkol sa duyan ng Magiting Award. Pero bago po yan, ano pang mga major accomplishment po na nagawa po ng Philippine Coast Guard para sa ating mga kababayan sa inyo pong panunungkulan bilang commander po dito sa Bicol Region? Bukod sa mga ganyang preparasyon natin sa mga baha, ay of course yung ating response, no, yung ating deployable response group na na-display natin ito during the typhoon Christine. Yeah. Isa sa pinakamalaking bagyo na nakapekto sa Bicol Region, kung saan yung ating Coast Guard ay kaagarang nagresponde pagmula sa baha dito sa Pulangi, Libon, hanggang Naga, hanggang sa yung kabuuan ng Camarines Sur, sa Iriga,
at sa Baaw. Kaya doon nalaman ng mga intelligence natin ang kahalagaan ng skill ng Philippine Coast Guard na dapat sila man ay magkaroon. Dahil yung baha, alam mo, hindi nito sa dagat lang, kundi maging sa inland. Hindi lang yun, at nagkaroon tayo ng intensified maritime security sa ating mga ports. Marami tayong na-assist ng mga pasahero at mga barko. At marami tayong contribution sa anti-smuggling. In fact, yung ating mga na-intercept ng mga smuggled goods like mga smuggled cigarettes at iba pang mga illegal na substance ay ating na-intercept dito sa mga main ports katulad dyan sa area ng Matnog and others. So nagdagdag tayo ng maraming canines at ating mga security personnel, maging ating si marshals ay dinagdagan natin. Ayun. Opo. Okay lang yan. At Sir Henry, alam mo, sa aking pag-ikot sa buong Kapikulan ay meron tayong mga na find out na mga dapat nating dagdagan ng mga tauhan. Lalo na itong tinatawag nating mga coastal municipalities. Opo. So, dadagdagan natin ng tao at tayo nakipag-ugnayan sa mga lokal na gobyerno. Mabigyan tayo ng mga lupa at ito yung form of use of practice. Para sa gayon ay mailagay natin ito ng malagyan natin siya ng mga buildings at facility para sa Philippine Coast Guard. Opo. Sir, sana po hindi kayo nailipat kaagad, na-promote kaagad dito lang kayo sa Bicol. Ang dami niyong ginagawa para sa kababayan natin. Opo, marami pa pong kabikulan sa buong Pilipinas. Kaya i-replika lang po natin yung ating mga efforts at nagawa dyan. Opo. Commodore, ibalikan ko po yung sinabi ko kanina regarding sa Duyan Ka ng Magiting Award. Paano po ito at ano po ito na pagkilala nyo sa mga stakeholders po na tumutulong sa inyong tanggapan lalo na po sa Philippine Coast Guard? Itong award nito ay patuloy ako nagpapasalamat sa ating mga kaibigan, stakeholders sa media sapagkat sa pamagitan ng ating mga programa, flagship programs at accomplishment ng Coast Guard District Bicol ay binigyan tayo ng pagkilala. At kaya taos puso ako nagpapasalamat muli sa organizers at sa mga bumubuo ng Duyan Ka ng Magiting sa pagpili sa akin, isa sa mga awardees na sinagawa noong June 12, 2026. Kaya very memorable din yung petsa kung pagbigay sa amin ng award. Sapagkat yun ay nakasama ko yung mga katulad ko rin na mga awardee sapagkat kinilala nila yung ating mga kakaibang idea na natupad at naisagawa natin at nakapag-contribute sa hindi lamang sa Kabikulan maging sa buong Pilipinas. I see. Congratulations, sir, for that. Then, nabalita ko ni Angel the other day na kayo ay naitalaga bilang Deputy Commander ng Coast Guard, Education, Training, and Doctrine Command. Pwede, sir, malaman namin kung ano po itong opisinang ito sa ilalim ho ng Philippine Coast Guard? Alam mo, yung title pa lang, yung Coast Guard Education, Training Command, Doctrine Command. Tatlong component siya. Meron siya education, may training, saka doctrine. Yung una, yung doctrine, yun ang foundation. Kung ano yung gustong karakter ng isang pagiging Coast Guard. Yun ang kultura na dapat namin gawin. So doon kami yun ang aming pundasyon. At sa pamamagitan ng mga trainings, yung trainings, yung mga basic trainings ng mga enlisted personnel at ating mga officers sa buong Coast Guard, ay ginagawa natin yon at sinisiguro na ito'y akma sa patungkol sa ating gusto base sa ating doktrina ng Philippine Coast Guard. At pangatlo dyan, yung education, ito yung mga advanced courses, hindi lamang dito sa lokal, maging sa international, na kung saan nagpapadala tayo ng mga competent nating mga officers at enlisted personnel para naman ay ma-experience natin yung mga best practices na education na patungkol sa Philippine Coast Guard, sa humanitarian and other matter on maritime safety, security, and environmental protection. Para nagsagayon, pagbalik nila dito sa atin sa Pilipinas, ay may share nila ito sa atin. Sir, may mga priority, of course, pag-assume nyo, alam ko, nakaplano na kayo kung anong unang gagawin ninyo sa inyo pong tanggapan. Baka pwedeng ma-share mo muna, kahit kaunti lang po, ano ang parang overall plan ninyo sa bagong position pong inyong hawakan po, Commodore? Alam mo, ang
ang posisyon ko ngayon ay hinahawakan namin ang lahat ng mga regional training centers Yeah. nakakalat sa buong Pilipinas. More or less, meron kaming mga 7 training centers outside Metro Manila. Opo. Kaya doon tayo magtututok sa mga basic courses at even dito sa kanilang mga advanced courses ay titingnan natin dahil yung ating mga officers ay kailangan din ng mga advanced courses. Yeah. So, sisiguraduhin natin na yung ating experience diyan sa pagiging district commander, nung ako nasa Region 1 at sa Region 5, ay pagsasama-samahin natin at gagawin natin salamin para ma-improve natin yung ating education and training sa ating Philippine Coast Guard. Opo. Commodore, minsay po ninyo sa mga taga Bicol at lalo sa mga kababayan mo dito po sa Lawigan ng Albay. Go ahead, please. Of course, unahin ko muna yung ating aking mga kababayan sa Ginubatan Albay. Lalo na dyan sa Morgan Street, Inamnan Grande. Maray na daw tabi sa inyo yan, Gabos. Ako'y naugma na napagsilbihan ko ang ating mga kababayan. Hindi lamang sa Ginubatan. One time, during the typhoon na Christine, ay kaagad-agad ako nagpadala ng tao dyan sa Ginubatan Albay para makatulong kahit papano sa aking kunting sa aking makakaya ay natulungan natin yung ating mga kababayan hanggang sa nakapagpadala tayo doon nga sa Naga, sa kabuuan ng Bicol Region ay nakapagbigay tayo ng tulong. At yung ating serbisyo ay hindi lamang sa kabuuan ng aming mandato. Kundi yan po ay may halong pagmamahal. Apo. Dahil tayo ay tubong Bicolano at pinapakita natin ang pagiging pusong Bicolano. Kaya nandyan lagi nakatatak. Sabi nga nila, tatak Uragon. Yeah. At ang tayo sinubatan ay maurang talaga. Yes. Para daw po sa Tega po. Sa susunod, ang inyong Commodore ay of course, babalik din pagka ng panahon at tuloy-tuloy lang sa ating mga pagserbisyo sa ating Philippine Coast Guard. Yes, sir. Good luck po, sir, at mabuhay po kayo sa Philippine Coast Guard. Mabuhay po kayo. Mabalas po, sir. Mabalas yan, sir. Salamat. Thank you so much. Alright, mga tugang, Commodore Ivan Roldan, Philippine Coast Guard. Siya po, mga tugang, ang bagong Deputy Commander of the Philippine Coast Guard Education Training and Doctrine Command. Goodbye po, sir. Ingat po kayo palagi. Alright, mga tugang, oras nga to sa Pilipinas, 8:21, dito po sa DCGB. Magbabalik kami sandali lang tamay for interview pala ako. May kinaraman po, mga tugang, sa sitwasyon kan mga kasag. Ang pag-refer pagsunod, sitwasyon mga tugang kan kasag sa Kabikulan. Makalipas lang kan mga patalastas. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Artrisin Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artrisin. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Mogmang ipinipresentar kan lokal na gobyerno kan Libon Albay sa pangingenot ni Mayor Attorney Max Saison asin kan Sangguniang Bayan ang sarunggulan na selebrasyon kan Paroy Festival 2026. Ini sarong pag-onra sa mga paraoma sa kasamahan na patron kan Banuang Libon na si Senior Santiago El Mayor. Asin man ang pagpadagos kan tradisyon asin pagpapasalamat sa mahal na Diyos sa masaganang ani kung saan ang Banuang Libon midbid bilang rice granary sa Albay. Libon Paroy Festival 2026. Santiago del Libon. Ang mga aktibidad iyo ang mga minasunod. Hunyo 27, Miss Libon Guenyo. Hunyo 30, Kurit Libon Guenyo. Hulyo 9, Boxing Tournament. Hulyo 10 hasta 12, Pickleball Tournament and Albay Marathon. Hulyo 15, Blood Donation as in Traslasyon. Hulyo 16, Opening Ceremony and Cultural Presentation, susundan in fireworks display. Hulyo 18, Fiesta sa Maynila Drag Race as in Mountain Bike Race. Hulyo 19, Senior Citizens Night. Hulyo 20, Festival Job Fair. Gabi kan Libon Guenyo as in Zumba Contest. Hulyo 21, Agri Fair as in Carabao Parade, mantang sa Banggi Iyo and Farmers and Fisher Folks Night. Hulyo 22, Kasalang Bayan as in Youth Night. Hulyo 23, Civic Parade as in Miss Libon. Hulyo 24,
Procession of Barangay Saints. Hulyo 25, ang aldaw kan kapiestahan kan mahal na patron St. James the Greater, Senior Santiago El Mayor. Sa ngaran ni OIC Tourism Officer as in Festival Coordinator na si Miss Cassie Avila. Happy Paroy Festival Banwang Libon. Santiago de Libon, namumutan niya mong patron sa saim. Ready to experience exciting rewards and luxury gaming? With New Star Online, get a chance to win through multiple daily leaderboards, from bingo big wins and daily bets to daily claim and welcome rewards, plus a variety of rewarding promotions available every day. Download the New Star Online app now and elevate your gaming experience with more daily rewards. For EGLD reference number MKTG-2026-0940-0941, 0943, 0946, 0947, 0949, and MKTG 2026-1210. Gambling is for persons 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email responsiblegaming@pagcor.ph. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online. Luxury entertainment now in your hands. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. Magandang araw! Kasama natin ngayon si Sir Ray. Dala ni Sir Ray ngayon ang kwento ng pag-asa sa kabila ng pagdadialysis. Sir? Dati, hirap na hirap ako. Lagi akong pagod at masakit ang katawan. Pati na yung paglalaro namin ng basketball na hinto eh. Sir Ray, alam namin na hindi madali ang pagdaan sa dialysis. Ano po ang nagbigay sa inyo ng pag-asa? Totoo. Pero habang inaalagaan ko ang sarili ko, sinubukan ko ang kidney care. Ngayon, masigla na ako at tuloy-tuloy ulit ang buhay. Hindi madali ang dialysis. Kaya mas maganda ang prevention. Iwasan ang dialysis, protektahan ang kidney mo. Gawing araw-araw na suporta ang kidney care. Available in all drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang kidney care ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Anhapot, kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Kaso sarong aldaw pigirestoryahan ta mga tugang so problema kan Amerika. Problema kan Amerika tungkol sa kasag. Sa kita, nag-export kita mga tugang ki kasag duman sa US. Pero ang pag-ihagad na pag-export na duman, sulaman kang kasag. Ngunyan, buong Pilipinas, kung di ako nasala, base sa report ni Jimmy, pigban itong kasag tadig ni Junior, bako sa quality kang kasag, bako sa kung ano problema ta sa kasag. Kundi ang problema ta, kung paano sa pagdakop kang kasag. Sa nadadamay, databi sa ibang mga recursos naturales kayan. Kaya, ngunyan na pagkaaga, inisturbo ko si Director Ariel Puquento, bata nasa Manila ini, yaon siya ngunyan sa airport, para po mga tugang sa nagkaperang haputan ngunyan na pagkaaga. Buda, sa mga report ni Jimmy, nagigibo na sinakipaagi ngunyan sa BIFAR, sa Bicol, para mga tugang maayos ang sitwasyon ta, kung paano ang tama na pagdakop nin kasag. Director Ariel, Marinaga. Matinaga po, Marinaga sa Henry. Apo. Marinaga mas sa mga paradangog kan BCGB. Opo. Director, primero sa Bicol, saan po kita nagkukuha kay classical crab na for export tabi pasiring sa Amerika? Igwa kita digdi sa Bicol region susog sa report ni Jimmy, di ba? Iyo po, igwa po kita. Actually, ang saro sa Dakulao na pigukuan tanig sa province ng Camarines Sur, kung saan Camarines Sur yung kamnotayaon duman itong San Miguel Bay. Opo. So, aside sa San Miguel Bay, sa Sorsogon area, igwa po kitain sa Masbate. Opo. Opo. Anong klaseng... Sige po. Anong klaseng crab po initabi, Director? Ini po itong inapod na blue swimming crab. Ang apod yan sa tuya. Kasag, alimasag baga. Alimasag? So, blue swimming. Kasag, alimasag. Oo. So, bali, yung kasing commodity na yan, Dakulao na maray ang export potential kaya ang US nga ni yung nag-i-import yan sa tuya, almost 90% ang production ng Pilipinas halit dyan sa Bakulan, San Miguel Bay, ano? Halit din yan din sa part ng Palawan, ining Malampaya Sound, sa ining Guimaras Strait sa Visayas, part ng Cebu and Iloilo. So, alawig naman ining ning pigagihan tanig data kahula ng pakinabang ang nakuha kang sa tuyang nasyon pag-abot sa pag-export ng kasag. Kaya lang, iguaning mga requirements na pagpapasunod ang US, particularly sa paagay itong sa NOAA, itong US Marine Mammal Protection Act. Kang 1972 pa yan sa Amerika. Opo. So, siguro, ngunyan, nahihiling man na nagkakaigwa na ning pagbabago baga ang panahon baga dahil magkita masyadong nagtutubod sa climate change. Pero namabati siya ng baray. So pati maniling mga endangered species
na dapat sa ito pa napoproteksyonan, nagpapahiling na din siya ng pagkawara, itong extinct. Difícil kasi kung mag-extinct na talagang mawawara na sila. Opo. Saro po duman sa na-identify kang NOAA, ito nga ning Irrawaddy dolphin. Okay. So, yaon na focus sa ngunyan. Okay. Na makonserbar ito sa paagi, tasinda, nahihiling duman sa lugar kung yaon sa itong kasag. I see. Okay. Oo, so pandakop tamon yan ning kasag sa di nahihiling na dahilan kung gaano ang tsansa na sinda ay madako, madiskwento baga, itong inaabot ng bycatch. Nagiging bycatch siya. Bako man siya ang target species ang target species ay itong kasag. So, swimming trap ang apod kayan. Kaya lang, may chance na tinda, halang kawan chance na sinda sumabit. So, iyo po ito ang naging dahilan. Kung saro po ito sa naging dahilan. Siyempre, igwaman po kita ng mga datos na pinagbabasihan. Kung ito parang saro na dahilan kung ay puhantang pakusubo na marin itong record na ito para makuha itong traceability ng produkto, pero baga talagang nadadako. Tapos kung sakaling nagkakaigo ng bycatch sa lugar sa paano nadadako. Opo. Ang taro paring kasulo, itong produkto ng kasag, pigpapahiling sa tuya kung gaano kadakul ito, kung kadakul pa sa sarong lugar, kung mayo naman baga, sige pagkitang laba ka itong lambat. Ang tsansa kay itong endangered species, masabi talaga siya. Iyo, may nadadamay na iba. Iyo po ito ang naging dahilan. I see, okay. Pero, Sir Henry, dahon kitang species na dahon kitang sira na bigay-export sa US, makuman lang ini. Kaya itong iba man, diretso man po ang satuyang pag-export. Kaya lang digdi sa paagi kainingon niya na ining blue swimming crab kung sa inahilingan itong saro sa pinaka-importanting endangered species ining Irrawaddy dolphin na nahiling din siya sa San Miguel Bay. I see. Okay. Tama ang pagkasabot ko tabi, Director Ariel. Sa pagdakop takang kasag na itong klase ng species ng kasag na ang laman pag-export sa US, may nadadamay na ibang mga natural resources. Sa paghiling ninda na pag nakuan ito, nadara ito, siyempre magiging karaw na ito, then madadamay sa ibang mga species na yaon naka-estar sa kadagatan, tala na pang dolphins, buday ba pa? Iyo po, grabe ang program sa conservation kay itong mga endangered species na dahil sinda maapektuhan, parte sinda kay itong ecosystem sa tuyang kadagatan. Iya, opo. Paano ito, sir, na-discover kan US na arong ka ito style na may nadadamay kita mga resources sa pagdakop takang kasag? Iyo po, ang monitoring kang sa mga opisina at saka ang ibang ahensya, pero man kita kayan, pero ay po anta siyang pagsugon. Ay ko man yung mga ibang grupo na mga environmentalist na mga international group na nakakahiling din na nag-aano din kaya nakapag-report po sinda. So ito man, siyempre ang araw ba kaya pag ni-report dahil man niyang kumpleto, nagluluwas niya na may nadako, pero sa parte kaya kang gobyerno kumpleto itong proseso kang pigigibutan na pag may nadako, may stranding response kita, may ginagawa kita kung paano tinatanggal, sa ginadara, so ikaw po yung mga araw ito kaya lang. So, naging pigadalan mga ito kang NOAA na nahiling man sa tuya na igwa man kita ning mga ginigibo pero bako siyang sufficiente. Oo, bako man nga ning direktang araw ito kung inaapon na comparable measures. So, kaya ang ginagawa mi po ngunyan, ipapakusog itong sa tuyang mga pulisiya sa lokal na gobyerno, tayo ning mga species na inidadada po pili sa loob kang mga municipal water. So, may mga national policies kita, may mga regulasyon kita pang national na ini-implement naman, pero may puwad may talaga ang tabang
sa itong lokal na gobyerno para mas makusog itong sa tuyang pag-implement ng araw kaning klaseng measures. I see. Opo, okay. Yeah, okay. So ining tama tabi Director Ariel, ining klase ning kasag na ini. Yaw ini tama sabi mo kasubag, yaw man duman sa mga lugar na ay gwa mga araw ka na klaseng mga resources, natural resources sa kadagatan ta. Then paano pang sabi mo nagkakaigwa na kamo niyang information campaign, no? Paano po ang sistema na paano pagdakop ta kang kasag kunyo ni duman tabi sa mga lugar na igwa araw ka na klase nin natural resources man na madadama yang iba? Iyo po, sa unyan, ang nailuwas kang National Fisheries Aquatic Resources Management Council, may konseho man ng mga parasira, pero man na itong ibang sektor, hihiling na po na haliputan itong laba kang lambat na ginagamit. Ayun. Okay. Tapos, piga-identify na po duman sa area kung nasa talaga itong habitat ng mga endangered species kasi yun po, nanginginahon yan. So, aram ka man kung sa lugar duman, may mga assessment man, ito po ang iniiwasan. I see. Okay. So, naibaba mi na itong regulasyon. Sa ngunyan po, ginawa na lang yan 500 meters dati kasi may yung limit. So siyempre kung haramon mo na itong sa kahiwasan ka itong kadagatan kung sa insin na nagduduman, ang chance sa madako ito. Pero kung niliputan ta, so dakulaon man po ang chance na iyan ay maiiwasan ta. Di ba Sir Ariel, di ba garo an ibabaga garo ki mga ano pod kan garo cultured o may mga bunuan na pigaapod na duman pigpapadakula ang kasaglang na day nakakaabot duman sa ibang parte kan dagat. Garo certain area lang na pwede mong padakulaan po ang kasag. Di po pwede yan sa tuya. Garo mga cage baga, cage. Sa mga pod bikan duman sa mga pod bikan sa Castilla, bunuan. Diba? Bunuan. Oo. Bunuan sa tuya, pick ano garing sa urig. Pero naman sa mo, bunuan ang afford ka yan. Ano po yan tabi sa yan na klaseng yan? Pwede yan? Bakong araw ka ito ang ang habitat na kang kasal na gusto. So, quality, di ba? May quality control. Pero igwa po ning initiative ning sa tuyang mga lokal na gobyerno, particularly sa Camarines Sur na itong inaapod ang lying in. Minsan baga, nauugma kita pag nakadakop din kasag na may piga. Yan. Correct. Mataba da. Pero nakula ko naman rin na bagay ito na kung ito po nadakop na buhay, pwede itong ilaag duman sa piga-apod ning lying in. Ayun. Para mapahimsaon lang. Pag nakahimsa, pwede nang lutoon itong kasag. Ang importante, naka-replenish siya. Saro ko yan. Mauubos talaga yan kung dahil nagigiguan. So yan yung mga measures na pigbigibutangon yan. Ang focus na po mo yan, Sir Henry, is atamanon sa itong mga iba-ibang species na kairibanan sang kasag duman sa lugar kung saan siya nakukuha. So araw ang focus na. Particularly, itong mga endangered species kung dahil kita ma-export sa US. So dahil man gustong sabihin na kung dahil kita ma-export dahil na ito atamanon. Nakulaon din naman rin na bagay na itong value kang sa tuyang alimasag o ining kasag ay halang sa na maripag-abot sa export. Billions din po ang pinag-uurulayan. Kaya sa ngunyan halos pigigibumi na hali ka lang ako duman sa digdi sa may Visayan Sea. So next week po paduman kami sa Malampaya Malampaya Sound para makaulay din itong ibang mga stakeholders. Pero digdi po sa Bicol, nakakuya na kita, nakatukaw na kita duman sa municipality kang Calabanga and Ginambak. Nakaulay mi natin sinda. Very willing man sinda magsuporta. Gusto naman ipadagos itong industriya ning kasag sa Pilipinas na maka-export ganing kita sa US. Hoping na sa lalong madaling panahon natatapos naman ini and makaka-comply dito duman sa pigahagad, i-reapply mo ko ini and then dahil ko man sabi kong rin pero may mga intervention naman itong sa tuyang national government para mapadali. May mga Director, may tinaong guidelines o parameters ang US para maka-qualified garana kitang maka-export kikasag sa inda? Iyo po, igwa po, malinaw man po duman na
itong comparable measures na sasabi kang US, bigla tagpang po ninda kung sa inyo na ito so nabanggit po sa bago na ito nga ning itong satuyang ginagamit na pangdako. Tapos pigihiling ka din itong pera baga ang yaon dyan sa lugar na yan na dapat ang proteksyonan. Pera ang yung kang primary commodity ni dadahok. Saka pera itong nahihiling kang inventory ka itong mga endangered sa mga species na yan naman sa lugar. So yan po, pinag-ibumina. Saka itong traceability. Kaya kuhan kang maray na maging seryoso itong lokal na partners pati sa mga parasira na mag-comply talaga duman sa CATS documentation. Minsan kasi dahil na kita kaya nagsasubmit ako kita ng dako. So dahil po matatabangan itong sa tuyang pag-ibo ng mga pulisiya, particularly itong science behind kung may kita nakakaputan, tira na pag-angyaon dyan ang nadadakot bakang parasira. Pas nagsasalit o nagdadahula. So, pira na ang bangka na nag-ooperate, gaanong klase ka epektibo itong lambat na pigagamit So, may mga data po, may mga forms po kami tao kay ito pa, kaya lang sa ngunyan, garo i-intensify itong seryosong pag-fill up kay itong araw sa itong mga dokumento. Nailingo ko tabi Director ang kaseryosohan kan American, US, ilingon mo yan. Kung iba, baday naman sila pakikiaram sa kadagatang kang Pilipinas, di ba? Kasi luwas kang territory. Pero kung paano kita mag-ingat ka resources naturales ng dagat, ang mga nabubuhay dyan, nakakalakop sa iba-ibang parte kan kinabaan, di ba? Ang mga natural resources dyan. Kaya mas mariman ang ganda magkooperan sa itong mga kababayan. So, for now, Tabi Director, ano pang mensahe sa satuyang mga kababayan? May connection po sa pinagigibon nindong information and education campaign para po sa bagay na. Go ahead, Tabi. Sige po, salamat po. So, yun man sana yan ang pinaka-importanting maray na dati naman na may mga pulisiya na pigigibo po kita, ang pigahagad nilang, siyempre itong satuyang mga partners na nag-i-implement sa baba, sa tayo mga fisher folk na hindi ba kumanini para duman sa bal lang, kumanini para makakomply lang kita. Importante maray itong sa tuyang compliance duman sa regulation bako lang para sa Pilipinas, bako man para sa ibang bansa, kundi padagos ng gibuhon yan itong measures na ito na pigigibo itong contribution kabaga sa industriya. Nakulaong po na maray na bagay yan para mas ma-improve maging sustainable and siyempre itong ma-secure itong pagkakantang bawat Pilipino. Biyan. Opo. Director Ariel, salamat na maray po. Ingat po ka po dyan sa Manila. Salamat po, Sen. Thank you so much. Mga tugang Regional Director Ariel Piuquento kan Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. Babalikan tan sa maabot na aldaw na ilingunin do kung an Amerika nakikialam kung paano kita magdakop. Kitang mga Pilipino gari. Raponggas na kitang raponggas. Di ba? Babalikan tayo. Nasa linya po mga tugang sa studio kan DCGB si Ma'am Tet Triunfante. Midbidin do ini kay tupa. Reporter pa ako. Midbidong ko na ini. Kadakol ini mga advokasya. Kadakol mga advokasya ini na ako I was a reporter for mga siguro perang taon na kumamtit na reporter. Siguro mga 15 years gayon. Nasusundan ko ang mga advokasya po nito na pinagigibo digdi po sa satuyang probinsya hanggang sa lado nasyonal. Pero ngunyan si Ma'am Tet Triunfante mga tugang siya po ang co-convenor kan Albay Renewable Energy Alliance. Yan. Nanagunin na ba sa mga interview kay Sir Larry Pasqua, 'di ba? Sa iba pang mga interview sa ibang mga LGUs. Kaya kasuha po nagtiripon sinda mga tugang para ipahayag ang pagkontra duman sa mga nagluwas na mga issues may kinaraman po sa privatization kan Aleco. And then from that privatization, ano ang nahiling kan Albay Renewable Energy Alliance na pwedeng solusyon sa pag-ipon din pakipagtabangan sa mga LGU lalo na po sa probinsya kan Albay. Ma'am Tet, good morning, Tabi. Good morning po. Tama ka po. Dito na pumuti yung buhok natin sa advocacy na to. Pero correct, anyway, ano man yan may relasyon. Connected po yan lahat. So for ngayon ang focus ng alyansa, ito yung Albay Renewable Energy Alliance, is to come up with solutions for our problem na yung problema natin sa
power. Yeah. Yung problema Opo. natin sa energy Mhm, or kaya mhm. electricity. Yeah. Ano yan, pinakamaliit na. No? So, sabi ko nga kahapon doon Opo. sa presscon Oho. na ginanap po sa Southern Luzon, may dalawa po tayong power na pinag-uusapan. Yeah. Yung power na nag-iilaw sa ating mga bahay, sa ating mga paaralan, sa satuyang mga hospitals, Yes, no? yes. At sa iba't iba pang mga establishmento. Mhm. Ang ikalawang power, yung power ng mamamayan Yeah. para po suriin kung ano po yung para saan po itong power, Opo. itong energy na to. Opo. Para kanino, sino po yung mag-benefit Mhm, at sino po ang nagdidesisyon para sa Yeah. usapin na to. So, Yeah. may iyon po yung ano yan. Tapos may mga demands man po yung ano yan, yung grupo, yung Albay Renewable Energy Alliance, in which you are a Yeah. member. Yeah. Oo. So, ang demands po natin, unang-una, yung tinututulan natin ang Yeah. privatisasyon. Opo. Oo. Kasi alam naman natin ang privatization, hindi yan pinag-iisipan kung paano ang quality service, but paano tumubo, paano yung profit, no? Although siguro there are other enlightened businessmen na Yeah. may gano'n, ano. Pero Yeah. ang pinaka pinaka general statement natin is ang privatization, tubo po talagang pinag-uusapan Yeah, dyan. yeah. Oo. So, Business yan, sigurado. Business, oo, sigurado. Naka-experience na tayo sa Albay, no? Yeah. I've been here from, although hindi ako tunay na Bicolana, pero adopted. Halo yun ka na po digdi. Oo, halo yun Diba? ako digdi. Ang problema po talaga sa Aleco, yung mataas Yeah. po yung ating bills, no, yung ating babayaran. Ikalawa po, yung problema natin sa governance, Yeah, no? yeah. Kung yung management, yung mga ganon, tapos yung tunay ba talaga siyang cooperative, yung mga ganon, konsepto. And ang pinaka problema natin ngayon, yung dakulaon na po ang utang. Yeah. Oo. Sa ini naghali. Oo. Daita aram as member consumers. Yeah. Nagbabayad man kita perme. Oh, sa Di man kikalaban. Di man kikalaban. Ang Aleco, di ba? Solo. Oo. So, ibig sabihin, ano yan, may right kita maghapot ngunyan. Saan inihali at saan ginamit ini? Yeah. Oo. Ining pira na ini Sir Henry? Nasa 5.7 billion. billion. Oo, yung utang natin. So, yun na nga, yung sinasabi natin, dapat siguro i-audit talaga. Kaya pa nag-demand po tayo ng isang audit na malaman natin ano po ang pinuntahan nito, Opo. saan po ito ginamit. Tapos kasi ang utang na yan, hindi lang sila yung lahat tayo ay nagbabayad. Yeah, correct. Nakapason sa tuya yan. Nakapason. Papason yan. Sa bills natin. Yeah, Oo. oo. So, yung mga ganun na usapin. And kung mag-privatize ang Aleco, ano na lang mangyari doon sa pigbuhos na pondo ng gobyerno galing pa nga sa General Appropriation Act natin, yung 1.2 billion para sa rehabilitation ng Aleco, kasi hindi naman talaga siya magfa-function effectively and efficiently kung hindi ma-rehabilitate. And that rehabilitation po, mahal po yung yan. So may 1.2 billion na pong ininvest ng LGU. So ano mangyari doon? Pag na-privatize, ang private pala ang makikinabang doon kasi hindi na sila gagasto sa rehabilitation na yan. Pundukan gobyerno ito, pundukan tao yun. Pera din natin yan. So yun po yung mga usapin ng Kaya demand po natin, huwag bayaran ang utang ngayon until such time na makita natin at maintindihan natin yung results ng audit. Yeah, opo. May piglatag po na ganito. May 5 points na yung... Oo, meron po kaming Pwede call tabi, ma'am, kahapon. paki-reiterate mo na 5 calls na yung kaswat. And then, ma-ishare ta sa listeners. So, dapat iyan ang pangapudan tatabi, ma'am Tet, para call to action tungkol sa bagay. Na-stand ka ang Albay Renewable Energy Energy Alliance. Go ahead, please.
Ang call to action po ng Albay Renewable Energy Alliance is una-una, immediately abandon all plans to privatize Aleco. Opo. So, Okay. we stand firmly against this proposal na ipaprivatize po yung Aleco. Ikalawa po ay magkukondukta ng independent, full and public audit of Aleco's 6 billion na nga ang nakalagay dito. Kasi 5.7 or 6 billion na utang, and freeze all debts payment until the final audit report is released and reviewed by the stakeholders. Yan. So, Ini pong stakeholders na ini, tama ba? Sisay po ini, member consumer o member consumers, consumer. Okay. mga ano yan, mga lahat tayo, stakeholders po tayo. And the number 3 po, adopt and implement the NEA proposed C2C, yung co-op to co-op. Yeah, okay. And the local government unit partnership model as a sustainable alternative to privatization. So, wag natin bitawan yung ano, kasi di ba yung power, energy, it is the state responsibility no, na maibigay ito sa mamamayan. So, dapat hindi ito private. Develop and carry out the people-led rehabilitation plan to revitalize Aleco, improve its efficiency, and strengthen its governance. So, ito yung sinasabi natin. Rehabilitation plan na dapat alam natin. People-led. So, mula sa pag-assess kung ano talaga ang kailangang i-rehabilitate, nandyan na po yung tao, nandyan po tayo, ano po yung plano, pag-implement, pag-monitor, kung ano po yung pinaplano natin. So, yun yung people-led ano natin, na rehabilitation plan. And lastly, ensure all reforms protect public assets, keep electricity affordable, and uphold Albay's commitment to 100% renewable energy by 2030. Sus ko, perang taon, 2026, apat na taon na sana. Okay. Di ba na kumamtit mapun gana kan hapot ko sa imo ta. You have that call to actions na pwedeng gibuhon. Anong nahiling tabi na resolusyon kang Albay Renewable Energy Alliance para, sabi naman, mapababa ang kuryente, di ba, etc. Na environment friendly tabi na pwedeng mapakinabangan niya itong mga Albayano. Sana ma-achieve na by 2030, 100% kita kan sa probinsya ka na Albay. Sige daw tabi mo. Ano nahiling katabing proposed solution? Actually, ang basic ano talaga, ang pinag-ugatan nito, yung ating kontribusyon sa pag-resolver kang climate crisis. Kasi sabi natin, 'di ba? Ang init-init na kahapon lang. Ang init tapos at ano yan sa hapon naman ang lakas ng mga thunderstorm. So, bagyo mga makusugo na. Bagyo mga makusugo na. Ibig sabihin yung ating yung climate crisis talaga is real, no? Andito na sa atin. In fact, yung sinasabi ng mga researcher na 1.5 na degree ang aabutin natin. Inaantay na lang natin ng dumating sa 5 years na magka-record ng 1.5 na yan bago i-declare na official na ano na 1.5 tayo. And then tumaas na tayo sa 2 degree. Ibig sabihin ng 2 degree, irreversible na yan. Correct. Hindi halangkaw na masyado. Wala na tayo. Hindi na mabawi yan. Unlivable na po ang planet Earth kasi si Elon Musk ay nagbabalak gusto na magduman sa Mars. Duman na siya maestar sa Mars. Anyway, yung ano natin, naka-anchor sa ganong ano yan, situation. Okay. So, then again, itong pagkakaroon natin ng isang malinis at saka affordable, yung sinasabi nating affordable. Kaya, nung last time nung sa committee hearing doon sa Sanggunian, sinasabi, ano ba talaga yung affordable na yan? So, sinabi ng Department of Energy, pag renewable, ang babayaran natin is only 5 pesos. Kung ikukumpara natin sa Meralco, pag sila ang mag-operate, 15 pesos. 13 to 15 yan, mahal yan. 13 sa Albay, or 12 to 13 po sa Albay. So, tingnan na lang natin, no? Pag dumadating yung bills natin, grabe, nag-high blood
ang mga tao Kakalimturahon ka. tao na talaga. No, Okay. in fact, dati 7 yung binabayaran namin, 7,000. Ngayon, nasa 11 na naman. Yeah, Oo. opo. Okay. So with that po, Ma'am Tet, pasay na po kita ngunyan. Kumusta na ngunyan ang satuyang direction sa satuyang pangaturugan na magkaigwang renewable energy by 2030. Although, kanginot baga nagkaigwa kita diyan sa Orient Summit, diba, sa Oriental. And then we have a series, yan nga, may series of meetings, committee hearings para sa ordinansa kang probinsya. Say na po kita ngunyan ang direction. Kumusta na po ngunyan? Ang direction po natin talaga, yung ating goal pala, Opo. 100%. Yeah, by 2030. So, dapat, luway-luway, nag-approximate na kita duman. No, ano ta pa man yan hiroon. No? So, kaya po, actually, nag-commission po ang, yung Philippine Movement for Climate Justice ng isang research, study, science-based, para mabuo po yung roadmap ng renewable energy sa Albay. So, hopefully by this coming August 5 to 7, may media yan, presentation. Saka presentation din sa conference nung ng roadmap. Kasi dito sa roadmap na to, nandoon po yung potential ng Albay sa sources ng energy. Mula sa solar, libre po yan. Sa hydro, garigwa kitang potensyal. Sa hydro, igwa man kita. Sa wind. Correct. Correct. Igwa man kita. And the most, may geothermal pa kita. Yes, opo. Naramdaman ko na-explain sa kuya ni sa grupo Sir Edwin and Larry, no, sa Philippine Movement for Climate Justice na dako kitang potensyal sa probinsya Kanalbay. Di ba? So ang saro lang po, Ma'am Tet, na garo dapat makapakusog sa laban na iyan, iyong makapasa ordinansa, di ba? Opo. Ano nga na po ka ordinansa itong nag-conduct hearing na yaon po kamo? Care Code. Oo, yung Clean, Affordable, Renewable Energy Code of the Province of Albay. Yes. Kumusta na pong status ka ito, Ma'am Tet, ngunyan? Actually, ang tagal na natin pinasa po yan. Hindi, nag-formulate or nag-draft muna yung alliance. Kasi para at least ilagay natin yung ating mga direction. Tapos, pati yung principle talaga dyan. So, dinulog po natin sa Energy Committee ng province. Sangguniang Panlalawigan. Sangguniang Panlalawigan ng Albay. Nag-schedule po tayo ng orientation doon sa pinaka-author, mag-o-author nito at pinaka-committee chair ng energy. And then we have the first committee hearing, yung public hearing natin, and then the second, the first committee hearing was headed by nonetheless the committee chair, si Honorable Carol Siga. And yung ikalawa sana namin na hearing, hindi po siya nakarating, pero meron po siyang si Honorable Brian Arandia. Baka sa vice chairman niya ito. Sa vice chair ng committee. So, andoon na po yun. In the first, parang orientational talaga kasi pati po yung ating mga officials, pati po yung mga member ng hindi pa ganun ka yung awareness ng tungkol at paano natin bakit talaga renewable ang binubusulta. So may leveling off muna, understanding kung ano po yung renewable energy, bakit kailangan natin magkakaroon ng ganitong code, ng ganitong ordinansa, yung sinasabi natin. And then ano po yung pinaka-mekanismo or kaya structure na pwedeng patuloy nito, mag-sustain. So, yun po yung yun. Sa ikalawa naman, nandun po nga yung Department of Energy. Dumalo, So, doon na-resolve, halimbawa may mga questions na may legal opinion na po yung province, yung legal unit ng province tungkol sa ordinance. May mga ilan po sila na kailangan i-refine po yung which is good, no? Kailangan natin yan, mga ganun. Ang isang doon, minsan naka-technical kasi nandun din yung ALECO. Kaya nung tiningnan na natin, ano nga ba yung
paano na nag-mainstream ang province Correct. para dito. So, yung dating mga pronouncement o statements kasi ni Gob, gusto niya pa-solarize yung Capitol, yung Astrodome, yung hospitals, no? Pero wala pa po yung ano yan. There are investors who are very willing na talagang gusto nila mag-invest. Para sa nga solar farm nalidangog ko yan wind windmill. Rooftop, magibukan araw ka na bakit to supply energy pasisiring sa satuyang probinsya Kanalbay. Redound to talagang malinis, affordable na energy source natin. Duman sa code, Ma'am Tet, naka-specify naman kung anong klase ang pwede sa Albay. Dayman. Depende po. Kaya kung po mag-wind energy kita, solar energy kita, although may hydro na kita, di ba? Existing na. Pero ano gari specifics for the province of Albay? Dayman ano? Tinadalan man, di ba? Sa roadmap kasi iba-iba. Kung iba-ibang posisyon ng mga munisipyo, halimbawa yung isang munisipyo malapit sa Mayon, hindi maayos yung, hindi natin in-encourage yung solar. Correct. Mas wind. Tapos yung mga nasa, naman, ibang lugar naman na mas, ang open yung yung Aldao talaga nandoon. Solar po yan. So kanya-kanya po yan. Kaya sa roadmap po nakamapa po yan. Alin-alin doon ang potentials nila. That is why sa maabot po na conference on August 5 and 6, we are encouraging and urging the local government unit mag-submit na po sila ng kanilang mga bucket list of their projects, yung renewable energy projects nila. Kasi nandoon po sa conference yung mga investors na talagang pwedeng mga developers nandoon na pwedeng mag ng investment. Pag-uusapan na lang kung anong business model ang meron tayo. Magayon. Ano pang reaksyon ka ni Gobernador kan maaraman iyan na advocacy yan? Taga-aram ko nakatinyo sa Bangkok, di ba? Kasama niya kami. Kay Puhan iyan na dapat may suportang dako, 100% suportan ni Governor. Ano pang reaksyon niya? Next week, interviewin ko tabi siya regarding sa bagay na tabi, Ma'am Tet. Actually, si Gob talaga, although nagsimula ito sa panahon ni Gob Grex correct. So, summit na ito sa Oriental, si Governor Grex yun si Grex. Tapos, in-embrace din naman ito ni Gob Rosal, na positive naman yung kanyang at saka gusto niya talagang maging din. In fact, nung siya yung speaker doon sa Bangkok. Yung senior na ang Albay sa ngayon tinitingnan ng buong mundo. Correct. Para kasi yung classification ng iconic fight po itong ginagawa natin. We are the only province na nag-declare ng 100% by 2030 renewable energy na po tayo. So, hindi, tinatawanan natin in the first, pero we are working towards ang tanong kaya nga yan, di ba? Pero we have the roadmap, pasisiring duman. May pigigibo na po. May pigigibo na. So, alam ni Gob, at kaya nga siya meron ng mga sinasabi, every time mag-meet kami, sabi niya, sige na, na natin, when we were talking about this, itong code na to, ay sabi niya, sa kanya, ibigay sa kanyang copy para malagyan ng priority. Correct. Prioritize niya po itong kuneta. Prioritize niya. In fact, yun kaya nagkaroon na ng legal opinion yung legal office ng province kasi ni Gob, pina-review niya na para maipasa na. Sana before the conference maipasa natin. Very good. Sige, kukuliton ta next week si Borbin Bersiga and then si Governor Rosal po may kinaaman po. Alright. Ma'am Tit, salamaton po maray sa oras mo sa DCGB. Siguro sa mga masulod na aldaw, ika ng apudang kabako na si Larry. Pwede mo po. Nagdalagan sa debata. Ikan mas, kabisihan man ni Larry, dakol man siyang mga ipinagibo. And then, alos magkasama-sama naman tayong lahat para sa advocacyang ito. Ma'am Tit, mensahe po sa mga listeners natin, lalo na po sa mga stakeholders tabi. Go ahead. From Albay Renewable Energy Alliance. Go ahead. Wala po tayong ibang tinitinang solusyon dito sa climate crisis na to, kundi yung isang democratic or democratized na
mga actions natin para po sa abot ng ating goal for 2030, yung ating 100% renewable for the province of Albay. Very good. Ma'am Ted, good luck po Good luck. Aram ko, kada ka napapagal pag-araw kayo ng mga advocacy. Bibinta ka Bibinta ka. Maski haloy mabot na nakakamtan po yan. Nakukuha yan. Opo. Thank you so much. Mga tugang, ini po si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Mawalik po alas 3 sa programang Pinky on Mawid. Depong personalan, kita po taghapot lang. Goodbye. Mabuhay. An oras hatod sa Indokang Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food